Hi guys! Ayan, for today's video ay gagawa tayo ng banana cake. Ayan. So, una natin gagawin ay i-ready natin ang ating mixer. Ayan. At ilalagay ko din dyan sa baba, sa description, ang mga ingredients na ating gagamitin sa ating moist and fluffy banana cake. Charot. Ayan. Ayan yung mga gagamitin natin sa ating pagbe-bake. Ayan, at bago tayo magsimula dun sa ating pagmi-mix, ayan, initin muna natin ang ating oven. Ayan, ilagay lang natin sa 160 degrees Celsius at painitin lang natin ng 10 minutes ang oven. Ayan, at ilagay lang natin siya sa baba. Ayan, baba lang ang bubuksan natin. So, andito yung saging. Ayan, nagagamitin natin ang harina. Ayan, baking soda, baking powder, yogurt, 3 itlog, mantika, gatas, asin, ayan, tsaka yung ating at nandyan din ang ating vanilla extract. Ayan. At ayan guys, papakita ko muna to sa inyo. Ayan, nilagay ko lang sa dyan kasi painitin natin ng hanggang sa 40 to 35. Ayan. Tapos, ayan, ilalagay na natin una ang ating 3 itlog. Ayan. Ayan. Tapos, i-on na natin ang ating mixer. Ayan. At next natin na gagawin ay i-ready na natin ang ating susunod na ingredients na ilalagay. Ayan. So, ang next natin na ilalagay guys is asukal. Ayan. Yung asukal natin na ilalagay dyan ay 3/4 cup lang. Ayan, kasi masyadong matamis na kasi yung yung saging natin. Ayan. Yung saging ko pala, bakit nakaganon, naka-plastic? Kasi dinurog ko na yan siya guys. Nilagay ko siya ng 24 hours sa freezer, kaya yan tumigas. Ayan, kunting pahinaan lang natin ng konti ang ating mixer at ilalagay natin ang ating asukal para hindi siya tumalsik-talsik. Ayan. At next na natin na ilalagay ay mantika. Ayan. So, ang mantika natin na ilalagay is 3/4 cup lang din. Ayan. So, sunod-sunod na natin yan ilalagay guys. Ayan. Diba? Ganyan lang kadali gumawa ng banana cake. Ayan. Pwede nyo rin to guys pang negosyo sa Pilipinas. Diba? Tapos, hintayin lang natin ng kaunti. Paikutin lang natin ng kaunti. Tsaka natin lalagyan ng yogurt. Yung yogurt dyan guys na nilagay ko ay 3 kutsara. Yung malaking kutsara guys Ayan. Wow, sarap. Plain lang dapat na yogurt ang ating gagamitin. Ayan. So, mga kalahati niyan ang nagamit ko, 3 kutsara. Kalahati niyan. Tapos, ang next natin na ilagay ay ang ating gatas.
Ayan. So, nakalimutan ko kung ilan ang takal nito ng gatas dito na nilagay ko. Pero, ilalagay ko lang dito mamaya sa ating screen. Ayan. Nandyan. Kung nakikita nyo, nandyan lahat ng ginamit nating ingredients. Ayan. Ayan. Hindi kasi ako dyan nagsalita, guys. Kasi, inuubo tayo. Ayan, tapos i-next na natin, susunod na natin ang vanilla extract natin. Ayan, 1 teaspoon lang ng vanilla extract ang ating ilalagay. Ayan. Mabilis lang naman siya gawin. Kasi pag once na, ano mo na dyan, nalagay mo na lahat, isusunod mo na lahat ng mga ingredients mo. Ayan, next natin ay maglalagay tayo ng 1 kutsaritang asin. Hindi, kalahati. Kalahating kutsarita pala, guys, na pataka ako. Ayan. Okay, hintayin muna natin saglit. Ayan, nang matunaw ng ating asin na nilagay. Ayan, yung iba, hindi dyan nilalagay diretsa. Sinasabay nila doon sa harina. Pero ako, mas okay sa akin na iuna yung asin dyan. Isabay dyan sa ating mga liquid na na ingredients. Kaya para matunaw siya ng bonggang-bongga. Kasi mamaya, guys, pag nalagay mo na yung harina, may baking powder, baking soda, ayan. So, kunting paikot-ikot na lang yan. So, hindi natin matutunaw ng husto yung asin. Ayan. 1.5 flour ang ating ginamit dyan. Ayan. Madami na rin yan, guys. Ayan, pwede nyo yan, guys, pang negosyo sa Pinas. Kung may mga oven kayo, pwede din naman kahit wala kayong oven. Ayan, magpainit lang kayo sa ng tubig sa kaldero o kawali, tapos lagyan nyo lang ng stand, tapos uupuin nyo lang doon, takpan nyo, ayun, okay na. Diba? Maluluto na yan. Parang steam lang siya. Ayan, guys, naglagay na ako doon ng baking powder at baking soda sa ating harina. Ayan, 1 teaspoon lang din yan, guys. Tapos, syempre, isalain natin yan. Taktak natin para hindi masama yung mga buo-buo or namumuong mga harina dyan. Ayan. Ganyanin lang natin para pinong-pino ang ating harina. Ayan. Kasi hindi natin maiwasan na may namumuong harina, diba? Ayan. So, ang next natin na gagawin ay ilalagay na natin yan dyan sa ating mixer. Ayan. So, pahinaan muna natin ang ating mixer. Ayan. Para hindi tumalsik ang ating harina. Ayan. Ilagay na natin lahat. O, diba? Tapos, ayan. Palakasan na natin ulit ang pag-ikot ng ating mixer ng 3 to 5 minutes lang. Ayan. Wow, ayan na siya, guys, 'di ba? Ang ganda, ang ganda tingnan. Yan, nakakatakam. Ayan. So, ang next natin na gagawin ay dudurugin na natin ito ang ating saging. Ayan. Ginamitan ko na siya niyan kasi medyo matigas pa siya. Para durog na durog ang ating saging.
Ayan. Mhm. Ayan, pagkatapos natin yan durugin guys, ilalagay na natin yan dyan sa ating mixer. Ayan. Dahan-dahan lang natin ilagay, paunti-unti. Habang naikot ang ating mixer. Ayan. Para hindi siya masyadong tumalsik-talsik. Ayan. Ayan, di ba? May eham pa. Ayan, paikutin natin ng saglit lang. Ayan, kunting ligpit-ligpit muna ng mga kalat. Charot. Ayan. So, dapat kung marunong kang magkalat, marunong ka rin magligpit. Ayan. O, diba? So, mamaya na natin yan dalhin doon sa kabilang kusina kasi doon yun natin nahugasan ang ating mga pinaggamitan. Ayan. At kukunin na natin ang ating lanera. At syempre, lalagyan natin siya ng baking paper. Baking paper bang tawag dyan? Ayan. Ayan. Baking paper or warag zibda. Ayan. Warag zibda ang tawag nila dito sa Arabic. Ayan. Ayan, di ba? Ginawa ko siyang tatlo. Tatlo ang nilagay ko kasi para para medyo makapal ang sapin natin dyan. Ayan. At nilagyan din natin ng oil. Ayan. Para hindi siya masyadong dumikit mamaya. Kasi may ano na rin yan. Parang may oil na rin yan ang ang ating baking paper. So, nilagyan ko lang kasi minsan di maiwasan na as in didikit talaga siya. So, para mabilis natin siya mamayang tanggalin. Ayan, nilagyan natin ng oil. At ayan na nga guys. Ayan, tapos na nga. Ayan, may tumalsik talaga din sa taas. So, okay lang yan. Ayan, ibubuhos na natin yan guys dyan sa ating lanera. Ayan. Ayan, lagi talaga ako nagkuha ng tissue. Kasi guys, naubo ako dyan. Ayan, so, kunting hintay lang muna. Ayan. At the moment of truth, charot. Ayan, wow. Ang bango niya guys, as in. Ang bango niya, amoy saging. Amoy saging. Siyempre, alam nga naman banana cake tapos amoy mansanas. Charot. Diba? Umirit pa talaga. Ayan, wow, sarap. Natatakam na talaga ako. Parang gusto ko nang kumain. Charot. Ayan, syempre ayusin natin ang pagkalagay. Dapat pantay siya. Pero mamaya guys, pag naluto yan, i-expect ko na talaga na hindi yan siya pantay kasi may problema dyan yung oven namin. Yung kabilang side parang mahina na siyang uminit. Kaya yung pagkakalagay ko dyan, ayan, medyo nilagay ko dun sa bandang gilid. Hindi ko siya ginitna kasi pag ilagay ko siya sa gitna, as in kalahati, lulubo, kalahati, hindi. Kaya mamaya, kunti lang yung makikita nyo mamaya ang result niyan. It's banana cake. Kasi ewan ko ba ang nangyari dyan sa oven namin. Kahit si Amo nagre-reklamo dyan. Kasi pag nagluluto siya ng tinapay guys, yung kabilang side luto na. Sunog na yung sa kabila. Hindi pa. After 30 minutes, ayan. Tapos, nilagay lang siya natin dito sa 160. Ayan. So, good luck. Good luck sa ating banana cake.
So, ayun na guys. Ayan, tapos na siya. So, i-check na natin. Wow! Hindi lang siya pantay. Ayan, so, tutusukin natin. Wala na siya. Luto na. Okay, kukunin na natin yan guys. Ayan. So, ayan. Kukunin na natin. Wow! Hindi lang siya pantay. Hindi lang siya pantay. So, guys, tingnan nyo guys. Yan. Diba? What a beautiful. There's you guys. Fluffy. Ayan, so, ahin natin. Ayan. So, ganito na siya. Ayan, tanggalin natin. Yay! Kung mga bilang sa'yo. So, magka-crack siya guys. So, hintayin na lang natin siya lumamig. This is real. This is me. What exactly where I used to be. Ang ganda. Yay! Okay guys, we will try this. 1, 2, 3. Whoa! Wow! What a beautiful pancake. What a beautiful pancake. Oh my gosh. Perfect. Perfect. Oh, it's nice. Nice siya, diba? Ayan. And we will slice it. We'll slice. Okay. Okay. Yeah. What a beautiful day.
sweet. OMG. OMG. Wow. It's fluffy. Wow. Perfect. Perfect. Mm. Mm. Mainit na.